Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung aming sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarangan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manang nasumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kaya ito pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat, timbagal daw ng baga oras. Kada kaya aming sangapada, padaanan niyo papagayam di pagkasalitaan ni Marisa. Tinakaay-ay nakapimpiman nga anak nga naulila ademang inrurumenda. Anyang adat masagbayan tikas kengkuana, nga naulila ademang sa da inrurumen papagayam ni. Padaanan niyo natin ang pagkasalitaan, padaanan niyo. And please share this program, share. I-share yun ti programa tayo papagayami, tapos nagkastagat adado tayo matlaing nagtatanggay. Sige, dahil ito, intayon irugi nga iba sa ti pagkastalitaan ni Marisa papagayami, sagodahin nga rin ti surat ko na natitoy. Dear Manong Nemi, apay nga tama nung Nemi. Nga no, adaragsak, adamad dumting haliday, nga saan nga maliklikan. Kasto nga taatalaga ti biyag, agpulpuligos. Kaslat panawen manong Nemi, nga saan nga agnanayon nga nalinak, no dagat dumting metial daw, uno tiyempo anadawel, nakiru. Adarabii, adaal daw, ada nalinak, ada nadawel, ada agragsak, ada agsangsangit, nagsagsagaba, ada nasaliwanwan, tikasasaad na, ada madigiti marigrigan. Manong Nemi, nariingak, itinapintas, nasaliwanwan, naragsak nga pamilya. Wen, may masak lang anak. Bugbugtungak lang nga anak, datatang kininanang. Tatang, kinanang, tiawag ko kadakwada, Manong Nemi, lupay at damat mabalim mi. Tadaan kami, tinapintas nga balay, ada katulong mi, Manong Nemi, kan ada negosyo, datatang kininanang, ada construction supplies. Wen, Manong Nemi, iti pwesto, aglaw ko da karagiti construction na materials, Manong Nemi, construction supplies, hardwares, electrical, parang ganun. Gaputa, may masak nga anak, dinungdungudak datatang kininanang. No kasta, nga bakasyon, Manong Nemi, mapangkamit agpaspasyar, mapangkam ka iti lugar, nga nasken nga ingkam pasyaren, iti beach resort, iti disor, kan dikiti napipiplas nga lugar, mapangkami met ag-shopping, mapangkami met mangan, kadikiti nasikat, kan na napintas, first class nga restaurant.
Duwati katulong mi manong nemi. Ni Manang Inday. Kastawaten kini Nana Sabel manong nemi. Nga ni Nana Sabel, bakit nga balasang manong nemi? Ngisot pa nakayayak, idi ubingak pa'y. Aging ka, idi panagdakkel ko, panagbasak ti elementarya, panag high school ko, aging ka nga dakon iti college. Naragsak kami. As in nga naragsak kami manong nemi. Nagagat dagiti naganak kanyak na progreso ti negosyo da, manong nemi, pasari makitak, no maidiso ni tatang, ti bank account da, adot naggan naman. Salsalot sutak nga rin ti bagik. Pangipanan to nga ta, datatang kininanang, ti maruurnong da, kit may sakmat lahing nga sirsilbiyan da. Managtulong met kit di datatang kininanang manong nemi tano da umay, umutang, alakit ikanda. Tapos tamatan da kiti obreros, empleyado, manong nemi, iti construction supply, no ada rigat da, umastig da lang kadatatang kininanang, awan ti saan kadakwada. Nakaimimbag nga nakasaysayat da kiti naganak kanyak manong nemi. Awanin ti sa pulong kadakwada. Awanin ti mangimbaga nga saan da nga nasiyaat, nakasaysayaat da manong nemi. Ibaga datatang kininanang graduara kon iti college manong nemi siyak tumaten sumubulat nga mga mang-manage kada iti negosyo mi. No man pa'y sa damat pa'y nga nataingan. Kapot ubing damat pa'y manong nemi kada tumultulong danto kanulatan. Tawan ti sabali ka nung agtawid kada iti sanikuang adda kada kami no sanga siyak nga mugbugtong anak da. Nagraduara din iti college manong nemi. Agtrabaho akon, no ang padalata-dananan kinitata nga tumultulong kanyak amang maneher iti negosyo, adak maten, akas laka barbaro nga manager. No lalaki manong nemi, adu di kita gar-arim kanyak, idi pa lang adak iti high school ken college. Ngamiti, tanagraduara kon. Kat siya kon ti manager, iti construction supply nga negosyo manong, umaten tumasidag nga mga arim kanyak. Kung nangarod na tatang ganinatang, anak, taltalo tayo lang. Ano nga taltalo pa? Atang. Kaya daw ni Nana Sabel, at ni Mang Inday. Kaya nasawan, siksi ka lang, anak mi. Kaya dumabalin, ikan na kami ti apo ko mi. Yung tatang met. Kasi ano ko mangikang kita apo ko yo. Kaya umat pa boyfriend ko. Sabi ngamin nga, di ka makapili kada kita kararam kang ka. Aw, matin tagaram kanyak tang. Kasta, di mo ko na nga, bakit ka balasang? Titi amo tigasa tang. No, dumtengan ti lalaki nga nakari para kanyak, akit ta, dumtengan. On manong nemi kas ko nakitahay nga kayaten datatang ganinanang nga madanda ko man ti apo ko nga ti problema awo may boyfriend ko. Aging kay ti maysa nga mali manong nemi nakasir na iti construction supply nga negosyo mi. Sisiyak manong nemi tinapan nagpasyar iti mall kad iti sumang petak. Ada nakita nga kotse. Sa bali nga kotse manong nemi nga sa aming nga lugan. Iti sangot ti balay. Ada sangili, datatang kininanang, sino da nga ta? Sumuray ka, anak, ang dagang sangili tayo nang. Umay ka tayo mamuka katakwada.
Masa nga nasingan nga gayem iti pamilya anak. Ayan. Ni titom nga Albert. Hi tito. Ni titam nga Menchi. Ano mat negosyo da? Isa na lang ta sa bali, tinegosyo na, sa bali mat ka na tayo, saan nga kakompetensya. Nakapimpintas si anak mo, kumpadre. Kumpadre ko naklatan na tanong kas pagarigan ta agasawan to ni Marisa, anakat, anakan minto ti kasar. Uno saan kat adamat guwapo nga baro, nga anak mi. Excuse me, tito, tita, pa, nang, tang. Sukanak biit. Alawan anak. Sige, no problem. Malalingag ko manong name iti pagsasalitaan da. Maluglugi ka noon, tinegosyo, da tito Albert, kini tita Menchi. Kasi utang da manong name iti kwarta. Nga pagpuunan da, tapno maalangon da tinegosyo da. Napanak iti kusina manong name na danong ko dito ni Nana Sabel. Ay, kumusta ka anak? Nabayag di kita sa ilin ng tatangin ni Nanang, Nana? Na siguro, nandanin may sa oras itan. Nangigratin no, net pagsasalitaan da. Umut-utang da. Itidak kala kwarta. Tapno maalangon ka no tinegosyo da. Mayat nga datatang kininanang. Uy, amumot ng datatang kininanang mo. Awan saan ka nakuha na. Nakadadot pa utang dan sa masingsingin. Unang sa amat asinsinang kwarta, ti utangan da. Pag negosyo da, di ada interes na. Diyak man na mo. Awan sa interes na, tinaskan ka mabayadan dan tumitlang. Ay, kumusta dyan na pa naman anak? Apit inahiban ta nagkuyog ta kuma. Nabimbinas na may sa Nana. Tapos baka ni bagadang nukuyog takit na siyak tilulam. Ni Nana met, hanggang pa yun bakit unay Ay, kumusta na kiti pamilyayo? Dabayag sa hanggang bakasyonin. Damat cellphone ko, pangtawagan na kanya, kung damat cellphone da pangtawagan kadakwada. Ay, kumusta nga di kita kaanakan nyo nga pagbasbasahin nyo? Ay, lumlaki di makapagturbos na di may san nga kaanakak. Doon trabaho na, tulungan na tumutan na kita kakapsat na. Ulila naman kami nga demang, taludang ang kakapsat. Anak na kapsat ko. Isot tulungan kita. Isot papapanan ti sweldo. Nakasasayat kay Nana. Abay nga di kaya agasawa. Baba na tatasawan. Pagbalin lang kita problema. Kasi nung tukarat mga sikaso ka na kayo. Indunog bakit kayo? Kitanda ka man. Sa alangan ni Nanang mo ti mga ibilang kang anak siyak pa. Manong name yaking gang imay ni tatang itihan ko. Agbati kayo anak Panan nyo tang? Ikaw ti abogado. Abogado? Una kasapulan ang nakasuratan. Hambal ka rin sila utangan da. Ngayon naman ay pautang yun ang awan problema. Adda. Sige. Sige tang. Ngayon nanat kayo. Sige. Kalbasan di makalawas manong nemi kinasaritak daranang kinitatang. Ada awis da titong nga Albert kinititang na Menchi. Awis da? Na? Ag-birthday na anak da. Sino anak da? Ni Jude. Kasmat kata kami. Bugbog tumit anak da. Mat no. Iyam amuyo kanyak ni Jude. Kalpasan na. Sangan da kas anak no. Pag-ari ka kinayatan kay ni Jude. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi kagangay lang a party. Kas latakam lang ti nga ili manong nemi. When? Siyempre nang isaghanak ati regalo. Abag suunay. Pinilik ti extra large manong nemi kat nabakid ni Jude. Happy birthday, Jude. Ay. Dito nga tanti kararagsakan nga pa nagkasangay ko. Kabuta nga maamukon ti
kapipintasan nga malasang dito lubong. Pilyo kami. Naman, saan nga nga? Ibagbagat na papakin ni mama. Nga, adan to iya mamuda kanyak. Kit, itang napasama. Niranapit birthday ko. Marisa, oray no ako pa ni boyfriend mo. Ako pa eh. Saan ako pa naadaan ti boyfriend? Manipo di. Ngamita, adan. Apa yung nervyos ka? Hanggang nervyos. Nakapagpagkat gaman ti panang perang mo kanyak, Jude. Apa italagan tamang perang ka? Samet. Nagaroon na ito eh. Agalamano ta. Nagbaharat ti dakulap mo. Ita lang makarik na ka tinabaharat dakulap. Tsaka mo. Basta tsaka mo. Di mo awatan tirik nam. Ita ka lang makarik na tinisang sangayan. Pakawanan nak no. Pagarupan mga kundawayak ti amin. Ngam. Kasi lang amin ang tatarasak eh. Kahit kung nibagaking ka, I love you. I love you, Marisa. Jude. Abay, itala ka din ka din mga bagat I love you kun ka. Adudan, hindi adap pala ti high school. Dakta ti college. Imi din nagraduahan ako ni ti college. Ako matinto may mang pasyar ka. Siya ako hindi may mang pasyar ka di balayo. Kanayo na to. Bari mo saan ka makadisturbo. Ulitek na ito hindi kararagsakan ng birthday ko. Tanuman pa nakit-kita kan, ngayon saan ka pa'y nasidgan. Italahay nga makita ka. Nga nasidig. Itala nga nag-drive dito kulap ta. Hindi pa'y lang ang danis ang sangayan nga mariknakin ka. I love you, Marisa. Nakaalaristo ka mo, Jude. Kinapudno naman ng namig at na isang sangayan na talaga ti mariknak. Na isang sangayan ti parang pitik ti puso. Kasla itak lang nga makarik na ti kastoy manong namig. Kabuta. Talagang sang na may libag ng kuwapo ni Jude. Ngayon, nga tating girlfriend ng agtama. Sangat nga playboy. Baka agbalinto nga babaero. Baka agsagabak to lang kas pagarikan. Ada kami dito ti balay manong nemi kanasarita dak na datang kininanan. Uan niya anak. Anak parignam kini Jude. Tang. Nasingit kami nga gagahiyem kadagnagan kang kuana. Api nga kasla, kadag ito lang nga makita kita. Gabuta, dakam tinapan dumandanon kadakwada. Apay, nakautang kay kadakadakwada. Haan, mat ka di. Isuda itati si utang. Kahit kastaunin ti panagyamyaman tata, babayan ti pautang ko o napautang mi kininanang mo akwarta, naalangon dati negosyo da. Napintas ba di baleda? Agas ka na tayo. So na lang tapapakin mama ti awag ni Jude. Kada di parents na. E din ito siya kitatang kinanan. Una kong pagdiferensyahan na. Anat maniknam ka ni Jude. Diyak pa sigurado tang. Ang imno kas pagkari ka nanak. Samo ang isab sa bali. Gabot ako, kaya't mimet ni Jude ngagbaling na manugang. Saan nga tanga nalukot ang? Di dyan kinagwapo na ang mga matno, playboy. Tida magmiyakit, daan ni Diti first girlfriend, ngam saan nagkatuluyan kabuta. Kinay kaya't tinubyo na, iti nakiasawa ti Amerikano. Nagsakit tinakim ni Jude siguro, siyempre. Ita, bagas da kayo at talaga nagkatuluyan. Kaya't mi ni Jude, anak. Kinapudno na tang lang. Karaga ito lang mariknak na kasto narik na. Oo, no kasta nga rin. Katsantay nga may bayagan. Inem nga bulan manong nemi ngay may nak inara mapinasyar ni Jude. No kasta nga krekrepa ko dito yak construction supply ko manong nemi.
umay na kong nagasen. Ibati mo dito ti kotsem. Jude, dag dinner. Sa gaya talatan ti kotse. Tapos saan natulatan itulod sa jubalay. Nagawid ang tulatan. O sige, nasok ko na. Surutan na ka rin. Nakaragragsak kami, gabo talaga, mariknak tiragsak, manunay ni Jude kadwak. Awanan tinlimad na kanyak, manunay mi kadpudno ti ko na ni tata nga da iti first love na nagsagaba mat iso na manunay mi kadwak kanon nga tawan tinapalabas. Nauna gasugat ti palay ti first love ko. Ngayon sikat na nakakas. Hindi makita kan, nang ron na di birthday ko. I love you, Marisa. Timon ba again, nagkalay satan. Sala nga di kita naganak ka, naganak ka, ito yung magkumanat, no, di pwede kita napapakin ni mama. Oh. Jude, nusika talaga tinikari. Happy ka din nga saan. I love you too. Narik na akong manunay mi ti arakop ka nagek ni Jude. Wen, damo, nga mariknak ti agek ti may isang lalaki manunay mi ka naging bibig ko. Na isang sangayan ti riknak. Kalpasan ti makabulan, manunay mi natulagan ti kalay sami. Wen, manong, nga titulag, agsisinublat, makabulang kami ti sidong datatang kininanang, sakto mapangkamagnayan iti ayanda, nagkinaganakan kuhan. Nagkalaysa kami manunemi kad nakaragragsak kami. Nakaragragsakak. Naragsak mi datatang kininanang manunemi. Gaputa. Amuda nga naragsakak tani Jude tinagbaling ka asawa. Itinom teng terapi manunemi siyempre naipay kon kini Jude ti amin-amin ko. Insangkot ko nga namin pinsan, manunay mi ti amin namin ko kini Jude. Akasmet ti panangipaay na kanyak. Kadig iti arakop ka nagek na nga daan tinaibudi nga ayan. Kano dito'y balay, ti ayan mi, manunay mi, siyempre, makaduwak ni Nana Sabel. Ay, kumusta ti ada asawanan? Naragsak, Nana. Ganda kayo, kumusta kayo? Agad no awang ka dito, agad agawid akmat. Awo, matunit ti trabaho dito, tadamat ni Inday. Siya ka taglaba, siya tagdalos ti ruwar. Ni Inday taglos ti oneg, kini siya tagluto. Nagsubliang madlang iti, siya mo namang manage iti construction supply mi, Nana. Akit ni Jude nga ano trabaho naman? Isumat ti mga sikaso, tinegosyo da. Ni Jude, di kakaiso nang agtawid, tinegosyo, di kitinagan nagkengkuana, si kamit tawid, itinegosyo yun. Napintas lakin di. Hanggang plano, ti madan to ni kabukbukod ng balay. Tano, adda balay yo. Siyak na alayin nyo, akadwa yo. Amo manak, ubing kabay, harig na, kaipaspas ngay ka. Idumayak agyan kada kayo. Siyak katulungan ni nanang mo nga nangawawir kang ka. Imbilang ka man nga anak. Agyaman nana. Mariknak nga ron. No kasunod ti panangipateg, parang dungo kanyak ni nanang ko, kit kastamat ka na kayo. Sabi ko mata, saan tayo ito nga agsisina? Adan makatawan mi kanina Jude nga nagkalay sama ng name. Your ora naman siguro, ngay bagak nga ginawa kon. Yung sana ba't nga ginaw? Kahit ko naman dante anak, sweetheart. Oras siya. Kahit ko men. Ayam siguro, awang pwede day kari. Lalay nga namin na, sweetheart. Tapno, adan tumaten na may tukit nga biniti sa klot ko. To oras siya, kahit kumaten naman dante anak. Datatang gininanang kaya dumating di madante apo ko. Tapos tamatan ka na papangin ni mama. Indan to kita nagpa-check up.
Ngem na yaling-aling deta manong name nga panagpa-check up. Gabutan mapilit ng idin ni Jude manong name ngagpa-check up imanugutak. Di makadakas manong name. Yung baka di doktor nga diferensya. Doktor? Baka nagkamalian. Mabalin niyo ti mapanti sa baling ang doktor. Awang kayong serserbi, ti kaadda digdi sa nikwa. Jack madmadaan ti anak. Okay lang, sweetheart. Mabalin tamat ti mga dap. Kinuna idin ni Jude manong naming yung nariknak ti panaglamiis na. Kaslaman lang ng dismaya manong naming dagiti katuganak. Kan oray datatang kininanang kaslan na dismaya na. Tahang nang. Hanggang ti mabaling ko ni Sureto tinted ni abod Diyos kagasat ko. Okay lang anak. Okay lang. Mabalin nyo mat mga dap ng peso. Kinitsud. Kasla da ito yung tipagrugyanti. Panagsagabag tatang. Anak. Awan ti pagdanagam. Ipatpatag na kalata. Oresan na kami nga may kantipod nga po ko. Naglaki pa neta. Ipatpatag ka na ka unay-unay marisana. Kasla nagsabali ti lubong kon manong nami. Kasla nakurangan ti panangipatag ko iti bagik. Kasla jak pa yun may concentrate manong nami iti mang-manage iti negosyo mi. Nagsasarunon dagiti pasamak manong naming adyak pulos ni namnama pasamak. Kapag iti may sangal daw manong nami nagruprobuhat datatang kininanang. Nang papa ninyo? Income sa jay kagayan. Nahiliw kami kadagiti kakabagyan ni nanang mo sa jay. Manong aldaw yo? Talo aldaw siguro. Dumanon kami ton rabi, may isang aldaw mi, may isa rabi, bali duwang rabi, duwang aldaw, nagawit kami tumalati, sumarunong aldaw. Nagananan kayo, mga lakad driver yo, astig mo tayong data. Kayak mo nag-drive, sa may sagat, aldaw mo, pa nag-travel mi. Nagananan kayo tang, nang, si Katirumbang agananan danak. Orit at damat ni nanam nga Sabel. Iso na ko, kadwa mo pa iti negosyo. Tapno at kadwa mo nga gawin. No, awan kayo, dito'y kami balay nga, agyan ka ni Jude. Dapat lang. Orin doon anda kami dito. Subli kami, isublat nyo matendagyan. Iti anda abalayan. Manong nami di makapanawad na tatang kininanang agkabagabaak. Apay na ta. Diyos ko. Ano na ituin? Numan ang tawagan kita ni nanang. Kapambano, mila tumawag ka na problema na. Awan nang. Agadanan kailang. Awan. Naan na di tatang mong maneho. Isudan ti timawag kanyak, hindi makadanon dan manong nami iti papananda. Ngayon sa ngarabi, ngawan da manong nami, nganda kami met, kani Jude, iti kwarto mi dito balay. Nalado ka ng gawin. Inawis tak dagiti barkada. Tanda pala barkada, hindi nito tanda asawa mo. Alangan mo sa pahig, tagawid dito eh. Kaya naman, ano ko ma? Tapos nagsasalita ta. Tapos na ipantilit itong galmay sa kanatawa. Nga saan nga nagkita ng kamalmalan. Marisa. Kapay, di ka mailaw kanyak. Mapilpilit ang tasawak manong namin siya kamunwapay. Gabong at tatawon sa Serbina. Tas saan ko maipayan iti anak. Kabigatan naman nung nami, kuyog kabi man nga rimuar, simrek iti negosyo da, simrek akamet manong nami iti negosyo.
Dimteng manin tirabi, manong nemi, aging ga dimteng sa mali pa yung kagsapa. Hindi bigla manong nemi nga, nagkibayo ako. Diyos ko, nga ito nga parparik na kanya ka. Tinawagak manong nemi ni nanang. Akiniring di cellphone ng awan sumumbat. Diyak makatal na. Eh anak, kailan pa mas masama ka? Ha, Marisa? Nana Sabel. Diyak makontak ni nanang. Eh di tatang mo ti kontak. Anong mabalin atag mamanay ho isuna. Anyat mo baka lagsardeng da. Baka nabati ni nanang mo ti o nagtikotse. Ket ni tatang mo ti adak kayong kuha ni ti cellphone na. Tawagak man ni nanang. E di matawagak manong nemi ada si mong bat ngam saan nga ni nanang lalaki ngam sambat nga ni tatang pulis ka no. Anya? Pay. Nananot at tatang kinanang ko. Nadisgrasya da ka no manong nemi. Dakil ka nung atrak manong nemi tinakinindong parda. Dati to hospital manong nemi. Kasunod ka sa sada, sir. Hindi pa mo, miss. Yung oraming harot nga tumawag ka rin di cellphone. Si kagayang tiyanak na. Nang hospital tayo anda. I-transfer na dito siyudad. So na lang ta. Ada tawag kita eh. Tawag nga niya. Dead on the spot. Ninanang mo. No. Saan na po nung tayo ta? Awanin nilalang ko. Kininatang ko nga ron. Manong name no awala ni Nana Sabel nga mga atibay magpadpatibker ti pakinakip ko. Numanin naglusduyak manong name. Tinawagik ni Jude. Jude, na disgrasya na tatang ka ni Nanang. Patagpagkaran ti pakinakin mo. Natayan ni nanang ko. Kit ni tatang mo. Ni tatang nga ron. Diyan ka mo. Marisa, patagpagkaran ti pakinakin mo. At ni nanang Sabelita, astig mo. Isot mga tatibay kan nga. Umayak ka. Una saan kat danunan ka doon sa ospital. Napapakin ni mama, nagandang ka. Ipakamong tinapasama. Manong nemi. Nga din transfere ni tatang iti ospital, iti siyudad. Nga ayan mi. Kinasaritak ti doktor. Doktor, kumusta ti amak? Happy nga din yung baga. Lating ito, mimis. Natay ka di mo ni tatang? Si Bibiyak. Sunalang ta. Dali ko natin na kumatos. Kumatos. Harig na, natay mit lang. Nagkakararag ta kinapod, Diyos. Baka makariing tumatlang. Diyos ko, Diyos ko. Manong nemi. May imusin. Dagiti nakandeposito nga kwarta mi iti bangko. Kabayatan na nakamansayag ni nanang manong nemi iti balay mi. Pasaray panawak ni tatang kat agawid at napdun nakdung awan ni nanang. Handala tao sumusurot kanyak ni Nana Sabel manong nemi. Tano kasta nga kapsutak at daisuna nga mangtulong kanyak. At mangihawat kanyak tinumag. At mga palagip kanyak manong nemi nga mga anak. Anong nemi? Kinasarita tak ni doktor. Marisa, doktor. Tunon tabon ni nanang mo. Di mo ko na yun nga urayam nga agsubli ti puot. Wano makapuot ni tatang mo. Kat tumakder nga umay nakita ni nanang mo. Tilayangan makina ti mga bibiyag kang kuha na.
Adun ti gastos mo iha. Inal daw, amanayunan ti gastos. One day kwartami di bangko, doktor. Anak karon. May ispalitatan ko. Uri may bus amin na kwartami. Basta may ispalitatan. Diyo ko na yung doktor nga katanyo ti makina nga mang bibiyag kang kuha na. Ibagbagaklan ka. Tunggal daw na yun at kwart bill. Nangimat nga. Kinisaitak ni Bat. Jibda. Ano taramidin ka? Itabon tayo ni nanang. Kalpasan na. Mangiremedyo ka at kwarta. Nagtultulang ang gasgastusin ni tatang mo. Naman ba'y kaslawanan ti tiyan sana? No. Tsaka mapukawan tinamlama. Hawanin ni nanang ko kat masapol nga ni tatang. Kasi ano ak tulong arunan no awandang ang patbata. Aldakmet. Dagiti naganak kang ka. Dapapagin ni mama. At suggestion da. Tapno, anta kwarta karamatem. Ilakom ti pwesto yo. Ti construction supply nga negosyo na tatangkin nalang ko, ilako. No sa mo kayat nga pekat ti makina nga mga bibiyag kinitatang mo. Pangalam nga ti kwarta. Kan kastamat ti balayo. No, diyak kayat nga mapukaw ko ni kita. Mapukaw ko lang aroden na tatangkin nalang mapukaw ko pa lang ni kita. Ngimawan tinarami dakman na imi. Kahit kong maispal ni tatang. Iti panakaitamon manong nemi, panakaimansayag ni nanang, panakaitamon na ado ng gastos nita. Nung mo nang arot na hit and run, tinapasamak manong nemi. Sana puro sa simuko, tinakadungpar, mo na kinadungpar, datatang kininanang. Kasi kung investigasyon manong nemi, datatang manong nemi, timagaw iti pwesto no lane, nagupertek ka no. Korba manong nemi nga nagupertek. Manong nemi, napukaw ko amin. Awanan ti kwarta iti bangko. Nailakon ti negosyo. Ken, nailako pa yan ti balay. Nana Sabel, nakakaasya akon. No kung mga mentaman nunggot ka, di saan ka kung mga naggastos ni Nakel? Nga na, anak, mamanuunay, ti makalasat, iti kasto nga sitwasyon ni tatang mo. Arig na natayin. Saan? Lumablaban ni tatang kin patay. Lumablaban. Kahit ko nga tulungan nga lumaban. Kahit ko nga agbyag ni tatang ko. Kahit ko. Manong nemimbang, tadan niya na sabel nga saan ang pulos nga subila kanya. Kasapulam da na agawid kan. Agawid tan. Pag-awid ang tangaron. Iti na kay kamangam. Sige, Nana Sabel. Mapanagpit ang ginana sa diyahe. Sige, mapantangaro din. Manong Nemi, idun dumanon kami ti balay nga nakay kamangat. At dati kotse ni Jude. Adamat ti tinaganak kang kuhana, katugangan ka. Emi di sumarag kami ti salas manong Nemi. At dami isa nalapsat nga babae. Nga, hindi tumakder. Nga sila, agdaydayo siguro kanya, na nadanon ko. Nadlaw ko.
masikog. Dagiti katugangak manong nemi tinagsaludsudak. Papa? Mama? Ay, dakagayam. Kumusta ni papag mo? Ay, nitatang mo ko na kuma. Sampay nakapuhot. Numayat ka kumangamin niya. Kaya palubusan mo ni tatang mo. Tauran na araramidan tayo. Kaya't kung agmilagro. At agundawin ang makapuot. Lumablaban ni tatang ko kinpatay. Kanamok nga iso tagbalik. Masyan kami unay kang ka. Awanin ti tinegosyo yo. Awanin ti balay yo. Papa na maron itan. Taapay. Sana kang welcome dito, papa. Asawag ti anak yo. Umamit ka diya. Papa, sino ti babae ti salas? Ni Nena. Anit ka adanad to eh. Sino nga Nena tayo? Napimpinasan nun ni Jude, ti kasalitam. Ada ni Jude yung dalikod. Kadwa natin markada na. Napahanak kita yan na. Jude? Dagagayam. Kamusta ni tatang? Just the same. Sino ni Nena? Pasensyakan. Kasapulak ti anak eh. Kasapulan da papakin mamati apo ko. Hindi tikit mo sa wen! Oy, hanggang iskandalo. Sa mo nga mapan danunan ni Nena sa salas, tikit pungutan mo no dangram. Ang mga nusikat lang kakaasi. Ayop ka, Jude! Hayop ka! Nagtala ka! Sakto mo na mang tumpak ang kayat mo. Anak, tupay kami. Di nagmamabalaw, Marisa. Kahit ko timandaan ti anak. Kahit napapakin mama, itimandaan ti apo ko. Inutil kami. Sa mesa. Awan ang balay mo. Awan negosyo. Kakaasikan. Di mo pala kami ipalubos nga ikatindan ti makina mang bibiyag kinitatang mo tapos no, pangalan pa yung tinayon ti pangbiyag mo kenkwana panggastos mo iti hospital. Hindi ito yung nanaramid yung kanya. Ako ti mabalin tayo. Natayan, di kita naganak yan kasi bibiyag din tatang ko. Baka saan ka nga rumbeng agyan ito eh. Kapatatan sa baling asawak. Hayop ka ka talaga. Patasan mo itong panak at saktamang tumpakan ka. Pumano ka tuwin. Awan, tigalinti kami dito yung balay. Pinggalatan bantayan ni tatang mo. Alan, pumano ka. Naglayang pagharap ka sa laing ti kinarukom mo. Dinak mo mabalaw. Nabintas kang, inutil ka. Sa aumat ng ti kinabaklan niyo. Pumano ka. Saan nga nakasapulan? Gabutan ni Nena itan, di asawak. Alayan mo hindi kita arwat mo dito eh. Tapumanaw ka. Sa bali manin, nga sakit manong nemi. Di na ipalay ti barokong. Pekas to lahingin, di pa nagsasamusam dagiti pasamak na nasabel. Anya ti basol na tatang kaninanang ko tap lumapasamak kanakwala di kastoy. Anya ti basol ko tap lumapasamak kastoy kanya kalapukaw ko na gitinakan na kanya agraman ti sanikwada nga tawidak kumawanin na. Awan ti pagdalaga manak. Dadakman siyang kabaybayan. At damat balay ko nga ayan di kiti kaanak nga tultulungan. Intan. Nagsublitan sa ospital. Bambantayak manin manong namin ni tatang. Uro-oraye, ikarkararag ko. Ngagbiyag ko ni tatang ko. Tang, lumaban ka. Nang runa itawanin ni nanang. Awanin na kita sa nikwata yo, tatang.
Lumaban ka tang, jakayan ka pati si kakit ng pukaw ko. Nuawanin ni Nana Sabel, agbaybay sa akon. Insukat na ko niti sambali ti asawak nang. Lumaban kayo. Nagkikawa nung Nemi. Nagkitutak. Hindi makitak nga. Agkut-kut iti. Ramay ni tatang. Agkut-kuti. Hinigkamak. Tang. Tang. Nagbiyag ng tatang ko. Inaibak si Doktor Manong Nemi. Doktor! Doktor! Uway ka ba? Doktor! May dangadakos. Nangayon ko, Doktor. Nagasog. Oh, wala na. Sa itay, kanawan nga ima na. Nagkutit gitiramay na. Magkararapa po lang iya. Apay nga nga saan nga kutita. Apay nga saan kumangig ti asog na ko nam. Marisa, ti maibalakad ko lang. Palubusan mo ni tatang mo. Pirmaan mo kasuratan. Ikatantayon ti makina nga naikapat kang kuhana nga isulang ti mang bibiyagan kang kuhana. No, Doktor. Saan? Agbiag ni tatang ko. Agbiag. Agbay may sak manin manong Nemi. Idag ko ti manin ti na. Tang. Tang. Nagmulagat. Tang. Tang. Manong Nemi ni nga ito na tiiman ng maysa. Sana insinyas. Ha? Bullpen? Nagtunghen. Nangalag ti bullpen manong Nemi kin papel. Manong Nemi, at ay sursurot na. Naman pa'y marigatan. Di mas sila maawatag. Binasag. I love you, anak. I love you, tutang. Na kayo kininanang. Biyag ka tangang, biyag ka. At na surat na Manong Nemi. Yung kasalasan ko mawatan. Letter A, double T, Y, attorney. P, A, L, A, F, O, X, attorney Palafox. Kalbasan na insardeng na manong. Naalak ti papel. I love you, anak. Attorney Palafox. Initaliyawag isuna. Tang? Tang! Tang! Doktor! Doktor! Hindi mayan ti Doktor Manong Nemi nagwingi-wing. Nagsatarin ti Anges. Na tayo ni tatang mo, Marisa. Tatang! Tatang ko! Abay namin pinsan na pinalawan, tatang! Pamakada na lagaya man Manong Nemi, ti ba nang ibaganay I love you, anak? Pwede ba nang isurat na tinagan nga Attorney Palafox? Awanin ni tatang. Nona Sabel, awanin ni tatang. Agin ina na ni tatang mo. Di ba nakaasikaso na? Sinunod pa kay Bansayagan na. Idya malay. Nona Sabel, imaglagi din nanda kayo kasi ang amang baybay akan niya. Kasanunawan kayo. Nakapinpintas nga biyag.
nakasaysayaan na tatang kaninanang itawan dang. Di kiti natultulungan da sa dinutayan da. Alang ito may dansungol siguro makipagladingit. Akas kini, nanang mo iti ala kamansayag kat kaduan naman ka natultulungan da timay. Manong nemi nakapimpiman, di ba na kay mansayag ni tatang. Kalakaan nga lungon, kalakaan nga serbisyo, manong nemi. Naglatakan ka na yun, tisibay tilungon na, manong nemi ngagsangsangit. Adaw matigiti umay, makipagladingit, manong. Nagpaisoti ko na, ni Nana Sabel, nga nagiti umay, nagiti dating empleyado mi, nga natultulungan mi. Nagiti kakabagyan, kan kagayam mi. Tapos talati biyag, Marisa. Nagyaman na. Di kat kahit nasawan nga dito katulungag yan. When nagsapulak ng trabaho, nagturpusak mo college. Ako matindi negosyo, matindi balayo. Ako pa hindi kitilugan nyo. Awanin ti awan. Napukawang kabente asawa. Sa doon tayo na diyang asawa mo. Umayla ka mamat makipagladingit na. Naging tinaganak yung kuha na. Natulungan na matindasan ka ni. Malagip ko. Ada utang da. Nga mata ka di, ikamang nga papeles, tap na masingirin mo ida. Awan tata. Saan ka nagsukain, kada kiti alikamin na tatang kininanang mo? Saman, nga maumat nakitak. Kasanong harot nga masingirin mo ida? Dakil sama ti utang da. Diyak lamon kasanong kadakil na. Nga o malapulos may tultulong daking ka. Isod ako mat kang runang nga magtulong keng ka, tanay kawang kakadakwada. Nalukod naman din niya. Kanadapayan sa baling asawa di asawam. Isod naman pa lang tinatulungan nga di na mga bigbikin ti utang da na yung paganak. Nga tata. Ala, tapno sa kaunay sa baga, sagsagsaga ba? Muna yung baybaykan, ti manakaiban sa yung tatang mo. Tapno di kasta. Kat rugyamon ti umadang. Ti agmuban. Manong nemi nagyanak iti sidong Danana Sabel. Kalpasangan na itamunan manong nemi ti bangkay ni tatang. Nana, siyak na nanusan nyo ita. Saan ti magdanakam? Marisa, imbilang ka nga anak. Iso nga ipaanak mo ti bagim kanyak. Ta siya kung ti kasukat, ti kinakanakin ka. Ay maglagin din na siya, ti ka-anakan nyo kanyak. Taamuda, nga babayan ti pa nagtrabaho ka na kayo. Naglaka nga trabaho, nagdakil nga sweldo. Matultulungak, naging sweldo, kagapo ka na kayo. Iso titutulong ko ka na kiti ka-anakak. Nagraduarin ti inauna nga kanakak. Padamat ida nga, naulila adamang, imbag tadak. Kanimbag tada kayo, para kanyak nana. Ano iti plano mita? Mapanag sample trabaho. Ay manggayam nana. Adam amu yung ator ni Palafox. Ator ni Palafox. Kita. Iso naman ta abogado tatang kinan mo. Sa din pangalit yung tusina na. Anong ti first name na? Kita sa pulo at ator ni Palafox, agsalutsot ka. Naglakad na kita, nagsapulot trabaho, kanagsapulan ni ator ni Palafox. Tapos na nga rin tinaramid ko manong nemi, nagrubuatat, sa krimoar, nag-commutak manong nemi. May kawak ka talaga. Hindi ko nga, ulit mas basa kiti college, kad nakakutsaya ako. Gusto nga talaga, tibiyag. At nakatingato,
Di ko anad ka ti baba. Ngem kayat ko tingo matumanen. Kahit ko masublihan di kiti sa ni Kwame. Kahit ko agtultuloy kas karing naganak kanyak ti tumulong. Uri no pukawan akong ti asawa. Saan nga napatigisuna? Tasanak mo tinga napatigkang kuana. Sana ka narigatan manunay mi ng sapol kini Atty. Palapos. Marisa. Atty. Tugaw ka. Hindi na kamansayag ni nanang mo. Adak madidi. Ngimsan talang agranrana. Ken ura idi namansayag ni tatang mo. Adaak. Apingasan kay masidig kanyak, Atty. Di masidig ka. Ngimsan ungin baga siyak. Nusan ka kung mga mauray nga umay kanya, siyak ti umay ka. Atty. Isakbingan na tayo ni tatang ko. Naisurat na tayo, I love you, anak. Kan Atty. Palafox. Mapit layang ta irwar ko. Ada irwar ko. Atty. Last will testament ni tatang mo. Nga si kaamin agtawid kadigiti mapanawan da. Kasano nga ro din Atty. Aw matenti pastek ti negosyo mi, aw pa ti balay mi. Aw pa nagyanin ti bangko. Nga dyan account na ng kinitatan ko. Iti pa nagturog na tatan kinalang mo dyan kagayan, saan lang lapan si marungkar kadigiti kakabagyan nyo sa jay. Adda na lawang nga dagayo sa jay, talon. Nga taltalunan digiti kakabagyan nyo. Nga sika, iti agtawid kaday dyan nga talon. Mabali mo ti mangila ko. Tapno di kas tagad atapunam nga mangpasubli ti negosyo. Ken, malagsid ka na dyan account na tatang kininanang mo, ada pa igamat ng libreta. Nga nakadeposituan ta na dumang kwartada. Ha? Saan ka nga nagtandang nga kurapay? Gabuta, ado ti dagaw no talon. Nga tawid nga kukuha, dikit nag-anak kang ka sa di kagayan. Ken, dakil tinagkan nato nga bangko. Pang-account. Kitayam. Kaputat doon kasuratan, last will testament, nga si katagtawid ka na gito. Ipakitam lang yung tibangko na ito. Kanda ito kasurat, last will testament ni tatang mo, tapno no rin da nga mamalim mo nga i-withdraw ti kwarta nga nakadeposito. Nukas taton ni, sa anak mo lang nga, nakurapay, nadaman lang na bati. Sila negosyo, o construction supply, tinailakom, kini balayo. Mamali mo pasubli di balayo. Bangko tinanggatang sang kadi. Nabakan dyan mo lang, awat tinagyan. Nung kasaritan di bangko, tapno katangam mo lang katakwada, katagyan ka mo lang. Tulungan kaya. Atty. Agyamanag, kunalan ko lang naawanin tinamnamag. Atty. Ano pa malagip ko? Ano na yan? Nagiti katugangak, nakautang daidi kanitata. Kaya, dahito ti kasuratan nga pinirmaan da. Nagtakil gayam. Singiram ida. Tanusandag bayad. Ipilaan ta ita, iti darong, iti kaso. Santa kan nga bigbigan nga manugang, saan ka di? Tadan sa bali nga asawa, ti asawam. Mabalintang idarumida. Atty. When? Agkakaso ti asawam. Di mo kadikayat? Nga paibalod tayo lang? Atty. Di mo kadikayat? Nga pilitan tayo na nga singren, tapno ito da tirakil nga utang da. No, ilako na di balay da. Ken ilako na di negosyo da. Tapno mabayaran da ka. Tapno agbaligtad di amin. Isudam tumit ang karkarayam ng karkaradap ng pakpakaasik ka. Atty. Apay ka sa panagangis mo. Di mo ka di kayat nga balsen dagiti na kay kamangam.
nga saan nga nang bigbigkan ka. Di amo da siguro kat awanin ti bang sige na kadakwada. Attorney, imbag lagi ni tanda kayo. Nakaimimbag da kita nagadlagkan ka. Dakil tinitulong da kanya, hindi pa nagbasak, hindi abuga siya. Ape ko di kuman nga saan ko nga bayadan, ti utang ko na imbag anakam kadakwada, babayan ti parang tulong ko rin ka. Na imuna da kanyak ti ayat, agbayad ak may itayat, saan ka baybayan? No, anyaman ti ka sa pulam, siyak ti mga ramin. Ipilaan ta ti kaso ti asawam, kadno sangang bayad na kiti katugang, ikaswag tayo da. Manong nemi naka-i-withdraw akit ti kwarta, itinted kanyak, ti attorney Palafox manong nemi. Kat ingatan ko manong nemi lugan ko, kutse. Kaduwak ni Nana Sabel manong nemi napansan niya kagayan. When sinapol mi ni Auntie Agnes. Auntie, ay na, saan kam nga nakaumay? Iti pa naka, tayo na kita naganak ka. Tanagminatay kami mat anak. Kumusta kan Marisa? Auntie, imayak tapno sarong karak na kiti dagami. Ay, wen. Awan ti pagdanagam. Taada pa na kiti abang nga nakapanpen iti bodega nga saan pa nga naalad at tatangkin nanang mo. Mabalin mo nga iyawid sa syudad. Bueno, pagbalin na makwarta. Siyak ti makampo ka na kiti amin nga tao, abang at Muslim at lakakapagyan tayo. Tiyakin amang taltalon ka na kiti dagayo dito. Kahit ko ti mangilako, auntie, taka sa pulak ti kwarta. Alakit na isot ko na makita. Kumita tayo ti bayan. No, makalako ak. Isubli ka dagos ti balay mi. Kan kastamat tayo ti negosyo mi. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi na pasubli manlaing ti balay mi. Kan ti pwesto ti negosyo manong nemi construction supply. Nana Sabel, tilaing kurang kadatatan ka ni nanang. Anak, naasya talaga niya po Diyos. Makita da, nga mayat matlangan ti okay, lang ti kasasahan mo. Naragsakit ha, dananang kintatang mo. Nana, tawagak ti asawak. Tanay magam ka ni June, basta tawagak. Tinawagak manong nemi. Hello, ano na bagam? Agsagana ka, Jude. Gabuta, mangipilak ti kaso kontrakin ka. Oh, anya ko mga kaso? Niator na Palafox ti makamon. Amo na no anya tararamidan na. Napasubli ko di balay, napasubli pa yung tinegosyo mi. Uy, nangarap mo ti kwartam. Ken, singarik na kitinaganakin ka. Ititakil nga utang da, kananalang kinintatan. Tanda ka digig makasarwatan? At dainted ni Atty. Palafox kanyak. Isong ibagam kadakwada. Tanusan da ngagbayad. Pati isuda, ipila kiti kaso. Iti kasuratan na ibaga dito eh. Iti petsa nga masapon nga mabayadan na kitinaganak kang kati utang da. Nabayagan na di. Itinapan nga tawin, dapat nakabayad dan. Yung saan nga nagbayad. Iso nga, agsagana kayo. Agsagana kayo. Manong nemi kalpasan ti may isang aldaw adak dito construction supply nga mangmaman si negosyo mi. Kadwak latamat ni Nana Sabel manong saan latang suminsina kanya. Marisa, Nana,
Ada simre ka customer kung ako mangim sama na customer. Alang ron, ni Jude. Damag, pastre ka dito pa naka-obisina. Sige, pastre ka niyo. Si Marek. Marisa. Oh, mabigas na lang, ham? Kasi gabon sakit. Nana Sabel? Marisa. Mabalik na kami panawan. Sige. Iri ka pa dito daw. Agtugaw ka. Anya bala tuloy, magtugaw ka. Hindi bigla manong naming agparintuman yung Saan ka agparintuman, Jude? Kapag saan nga rumay siyak ti pagparintuman pa. Tapno lang. Ipagpagasyakan ka. Doon yaman ti planong nga kaso ng ipilam kanya. Saan la kuman? Tapay? Saan nga sinsinan dinaramin mo, Jude? Gabutasan ka lang ang may kandianak. Nang sikugan ito sa bali. Pinapanaw na ka mismo nga daak. Iti ngalay, ti ba nang grigrikat ko? Nga sika ko mga asawa, ti kang runan, nga mga tibay kanyak, nga manyat inaramid mo. Inuaksina ka na may pinsan. Na kayo ko kada kita naganak ka nga natultulungan, tatang kininalang ko, iti kang runan, nga mga tibay kanyak, nga manyat inaramid yun. Walan kayo ti utang ka na paganakin. Narpuog ko man nga namin pinsan ti negosyo na ginaganak kaya ka. No saan nga ti kwarta, nga inutang da kadatatang kinalang ko nangalangon iti negosyo. So masapong nagbayad kayo. No anyaman ti inutang yo, isumat ti pagbayad yo. No kwarta. Maluglugi man yung tinegosyo da papakin ni mama. Gapati pa nagsusugal ni papa. Ket, nagpagpakasyakan ka. Saan na ka ko mga persaran nga pagbayadin? When agbayad kam tumat lang. Kansam ko man ngay pilpilit kaso kontra kanya. Tao matindi di nga babae. Ano tikit mo sa akin? Pinagtalaw ko. Tanapanik ka nga saan kumadgayam nga putot ti sukog na. Anya? Kasano nga naman nga nga putot? Tinakaputot kang kuwana. Tinangibaga kanya. Kahit lagayam na nga babae, ti makaraman, ti agbiagabak nang. Inagsapsapo lang, nadamag na, nagsapsapo at ti babae nga si Kugak. Impresenter na ti baging. Nga magririmat, tinubyo na. Isong imbagana ka niya. Di ka agtarakan ko kung sa mong mataputot. Di kinarokop mo. Jude. Nagdusa ka ita. Pakawanan na. Mabalin tatag sinubyanan, Marisa. No way. Awanan ti ayat amariknak kang ka, Jude. Imbes nga ti kaso kontra kang ka, iti panagdipot mo kanyak, ti ipaipilak kini Atty. Palafox. Annulment ti kalay sata. Ti ipaipilak. Kat masapong nagpirma ka, June. Manong naming adak dito'y balay, idita sumarunumet nga umayag parintumeng di kiti katugangak nga dati. Saan kayo rumpeng agparintumeng? Tito, tita, tumakder kayo.
Pakawanan na kam kumaanak. Eh di pa naglablabas mi. Naulpit kayo. Da kayo kuma. Iti kasukat natatang kininanang nga mga tibay mangpatib ka na kanya kindi. Anda kiti ngalay iti karigatan. Kaman niya tinarapid yo. Awanan kayo iti utang nga na yung paganakan. Awanan kararwayo, awan konsensyayo, awan puso yo. Inalangon datatang kininanang ti panakarpog ti negosyo, imutang kinatak kala kwarta. Kita itakasla paglikodan nyo. Sabi ang paglikodan, anak. Ngayon saan nakam ko mga gulgulpin na sinirin. Nakalakon ti balay. Dakay matan ti mabukawan ti balay. Dakay matan ti mabukawan ti negosyo. Dakay matan ti agkaradam itirigat. Awanan kayo ti utang nga nabaganakan. Rumbeng unay nga karayam kayo tirigat. Sa nga rumbeng nga kayo ti bumaknang kaputa. Pag ipanan nyo ti kinamaknang nyo, isugsugal nyo, kada gasgastusan nyo ti aon sa iskan na, imbes kumang itulong nyo ti pada yung nga tao. Nakasaysaya datatang kininanang kada kayo. Idi nakamansayag, ni aniniwan kat sangking imay. Pangawarin na kam kumana. No saan yung magulpe ng bayadan ko, utang nyo. Okay lang ninunutin nyo. Binulan nga mangted kayo. Tanong saan yung itong palindet ang atulagan? Talagang idarom kayo. Palunsot kayo ti pagbaludan. Kadagpay sumanong na imi. Awanin ti negosyo da. Awan pa ti balay da. Agnanaid dan manong nemi iti arig na kalapaw. Agtrabaho da manong nemi kas empleyado sa aneng iso da ti bus. Kas tamatan kan manong nemi kini Jude. Nagpirma manong nemi ni Jude iti annulment papers. Nalisto manong nemi gabuta. Inyalisto ni Atty. Palafox ti amin. Aking gaman ng nemi, nga naprobaranan, kat namin pinsanan nga nawaswas ti kalay sa amin kini Jude. Manong nemi nagtultuloy ti panagkaduwami kina Nasabel, ken kinunak ken kuana, nga alam na payendi kiti kaanakan na manong nemi dito'y balay, dito dan ngagyan. Ni Philip manong nemi nga inauna nga kaanakan na nagraduaran ka adan trabaho na. May dan nga peso manong nemi dito balay ket trimagsak ti madukan. Ni Vanji nga graduar tumaten manong nemi nakiktutak idi bagana kanyak. Ate, masikugat. Saan ka pa nagraduar? Ala, amo ka dilata ni Antim? Ni Nana Sabel? Halangarod nga mo. Baka noon niya taramidan na kanya. Kaya boyfriend mo, ama na. Itailang na pa na nga, bulan. Pimusa iso na. Anya? Isa-udsudot kumaking gano. Anya nata, sino na, minatay ka ba ito naka-muning pin ka? Iso na. Sabi hindi mo malam mo. Inliblimad ko nga ro dati. Tadyak kaya maka umaamuan ni auntie. Ket, ano nga ro ita? Abi nga siya pagipakamo, masaan nga kini antim. Kahit ko nga, ipa-adapt to keng ka, dito anak ko ate. Kasapulam ti anak sang kadi. Tas ang kamadan ti anak. Vanji. Well, sige. Abay gini nga saan. Kanapod nung nakitagsapsapol ako kumamot at tapag eh. Ang dantan eh. Kasana nga ron. Ibagak kini auntie nga. Mapanagpakasyon di kagayan. Kahit kung sadya ti pangipas ngayak. Ilimod mo pa lang ang garak kabalasang. Akin.
Asamon nga paglimidan penantim. E bagamon ti pudno. Yan tangay, hamumat nagayetan ta. Nataymat da jay amana. Ang mga nuan dakas nga ramidan kanyang dati, siyak ti makaamo. Dito'y mo balay. Dito'y mong ipasngay. Ti anak ko. E di maamuan nila nasa belti amin manunay mi nagpungtot kagangay. Pagbaspasag. Di pa nagredor. At nagsikog. Nana, nakim na po Diyos neta. Grasya. Adapek. Halakat na. Nuso talaga ti plano ni Apo Diyos anak. Di ka so. Kumusta nga ron ni Jojo? Tinaudi nga kaanakan nyo. Alakat na nasingpit ba? Ti amamok ko baka sikog matisuna. Ni Philip nga eh. Akit na pintas ti trabaho na anak. Di mo kanikayat nga niya na. Alam na. Hindi mo ba katawa kayo ti kasta. Ano't kakatawa yun? Ala, babaan mo, lipatin mo. E di man sa nga alda ko manunay mi, sana kasi marag ito pisinak. Nadakam amin. Hindi ta napanag itilikod. Yung may nagdinano ni Philip. Marisa. Oh. Apay ka Marisa lang tawag mo kanyak. Ano ko mga ron? Manang, ininaw na ako yung sika. Hindi ko nga pala naggraduarak ng tultuloy. Tiyan mo kakit umubing kayam siya. Ano na tayo na talikod mo? Flowers for you. Philip? Malman mo siguro nga. Kakit kita nak. Nasa balit pa nagkitam kanya. Bareng no may kariyak. Philip, nadaan akong ti asawa dati. Ngayon saan ka nagragsak. Dakil ti pamatik nga sa muunang inayat ti asawa. Adaman na develop nga riknam idi. Ngayon saan ka nagrangpaya, di ba? Api mo, gaputasan na kamot ng patay ni Jude. Tanong yung patag nakakuha ni Jude, itilukodan ti amin kat saan na kain sukat. No talaga ipat patag nakakuha ti asawa mga dati, idada ka nga tingalay tirigat, adda ko maisuna, nga mang tultulong ka. Ngimawan, di ba? Sana kang inayat ni Jude. Kan sama ta kumpleto at panagayat mo kenkwana. Ngem siyak Marisa. Kompleto. I love you. Kagura ka, Philip. No makabasulak te, panagdaton ko ka, I'm sorry. No talaga nga sana kami kari? Well, ako maramin ko. Ngem sanak to nga kayat. Siksikan to lang, Marisa. Hanggang gapo, tabak ng kamanin. Ngam kabot talagang ipatpatek ka. Awan na tinakarik-nak tikas ito yung ayat mo sa kasika. Sikalay. Manong nemi nebagag da ito ikinina sa Bel. Anak, kasama ko mga pagarupan nga gungundawayan ni Philip, ti kinasidig ti tunggal may sakana tayo. Ano nga ti mariknam? Amo na. Noan niya talaga ti kinapudno nana. Sanak nga impatig ni Jude. Wen, nadlaw ko maddeta. Kaya dala nga, da kayo nga, duwad ag tawid. Iti negosyo yo. Diba? Maluglugi ti negosyo da. Gabot sugador ti ama ni Jude. Ken or iso na. Inalangon di kitinagannak ken ka. Ti negosyo da. Ken, isla dakil pa ti pamatik nga. Plinano da ti panagin na sa dagyo kini Jude. Tayong kaso lang nga, malugi da. Adda ti negosyo nga. Pagkamatan da.
Kasi lakas dyan ada ti panunod ko kat pimbud no. Sana kang inayat ni Jude, ngam kat na lang ti may kahamang kada kayo, kaputa. Sigurado ti kiti negosyo yo. Hindi ta, awanin ti balay yo. Awanin dito nga balay. Tayo ginoy ti bangko. Kinawayan ti negosyo yo. Ano tinaramid da. Binaybayan da ka. Kabutawanan ti pangnamnamaan da nga maliksab da ken ka. Hindi damat amo. Nga danalawa nga dagayo dyan. Kagayan. Ken adamat lang nga sa bali nga bank account na tatang kininanang mo. Hoy nana. Amo kitan. Salak inayat ni Jude. Ken tinarik nagmatidi nga ayat kat nalangpang mo ayat. Tano ayot patpadig ko kuma. Ure ko man kasi tinaramid na. Nga binaybay anak. Nagkamartirak kuma. Ngayon pudnot ko na yo. Tsak pinapadasan tinagayat itinapot no. Gaputate ayat mo kat naikari para kini Philip. Idi pala niya magbagakanyak ni Philip. Idi ako pag-asawam. Pasaremet kakuyog ko no ka. Nga umay dito yung balay yo. Pasare makita na ka. Kadinana. Imunon ako mga nagharim isuna ngem ni Jude. No, saan nga naala tinagbait. Hindi pala nga patparek na ka ni Philip. Saan nga gaputa ka anak. Kad ibetokken ka. Wano iretokken ka. Ngem mamatihak. Nga di nakanto pagsagabayan anak. No di kat isu ti mangsulnit ka dagiti adu nga liday ken panagsagaba iti kalabes. Ngimtsak ba may payan ti anak? Kat adamat alak yung anak ni Yavanji. Kat mangadap kayo tumanta sa bali. Tapos nagbaling nga duwa, uno talot anak yun. Manong nemi iti na minsan pa agundaway. When iti may kadwa agundaway kat napasamak manen. Iti panagmatsak. Iti panakikalaisak. Idagasawa kami ni Philip. Ni Philip manong nemi kat ison tinagbalin nga amay kadwa kinagnanayon nga asawa. Nga ison ti katulungak manong nemi tinegosyo mi nagpadpada. Nga nadaan pa iti duwa nga sanga. Kaya nagtuloy manong nemi ti panagabang no maapit dagiti mulada iti dagami at talon medya kagayan mapangkamay tagpaspasya. Lalaki manong nemi ti pasangay ni Vanji kaya nanatap nga sigud siya amismon ti ng tagibi iti may pasangay. Ket nagbali nga Philip Jr. manong nemi kabut lalaki. Nagrador mat lang ni Vanji manong nemi na berlati trabaho kaya nadamatan asawa na ni Jojo. Nagrador maten na daan ti asawa. Ni Nana Sabel manong nemi ti kadwami dito balay. Tadag iti kaanakan na malaksit ki ni Philip at damatin sa bali ang pamilya na. Manong nemi, nulagapek ti napalapas. Agluhak man ngemluan ti ragsak. Gabutan mo ka na ragsakitan datatan kininanang tamagkita dan ti ragsak ko. Wen, ragsak ko, ragsak mi asang kapamilya. Imbaglagid din dadanin na sa belkonak manin. Nga di pulos simpi na kanya. Dagiti pa nagsagabak manong nemi kat siyempre nasulnitan na mitlahan itiragsak ng kaslawan patingkan. Nabayadan mitlahan da Jude ka nagdanaganak kang kwa na manong nemi di utang da. Nga ti agda makadakwada ita adan asawa ni Jude manong nemi ngimrigat lat adda kadakwada. Awanan tikas idi nga namay nga nakalakapad na. Tete ko na akon manong nemi. Nasinuman na kita at basol na. Masapol ang madusa. Dito nga rin ti pagkasaritak manong nemi kadagyaman ak unit ti anos mo nang ibasa. At sabi ko man, damat na ibati nga adal, liliwak na pagsarmingan ti biyag kadagiti padat nga dimngeg. More power to your program and God bless. Tuwing nga rin nga pagkaya mo, Marisa.